Okay, good morning guys. So ngayon, gagawin natin is di-disassemble naman natin yung engine para sa project Nouvo natin. So ngayon makikita natin kung ano ba yung mga kailangan nating parts na dapat natin palitan. At the same time, lilinisin na rin natin yung mga parts niya na i-reuse natin. So ito yung whole engine. Ito yung mga gagamitin natin mga tools. So, start tayo.